Nako, Lolo po, nalunod po sa isang palaisdaan dyan po sa may Binmaley. At alamin po natin po ang police report na yan kay Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Walang buhay at palutang-lutang ang katawan ng isang 72 anyos na lalaki sa isang palaisdaan sa barangay Balagan, Binmaley, Pangasinan. Ayon sa anak ng biktima, alas 4 ng hapon noong July 21 pa bigong makabalik ang biktima matapos sumanong kunin ng isda sa nilagay nitong trap sa palaisdaan. Kinabukasan na dito na naalarma ang kaanak nito dahilan upang humingi ng tulong sa otoridad. Narecover ang katawan nito sa tabi ng nilagay nitong trap at wala ng buhay. Sa investigasyon, tinukoy na maaring hindi natansya ng biktima ang biglang taas sa level ng tubig matapos umapaw ang tabing ilog patungo sa mga palaisdaan. Paalala ng otoridad, iwasang maligo, maglakad o tumambay sa delikadong bahagi ng ilog ngayong maulan ang panahon. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.